Basketball nakatutulong sa confidence at mental resilience ng mga kalalakihan sa Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Ngayong buwan ng Hunyo, ipinagdiriwang ang Men's Mental Health Awareness Month na kung saan binibigyang diin ang kahalagahan ng kalusugang pangkaisipan lalo na sa mga kalalakihan. Ayon sa ilang mga kalalakihan, malaking tulong sa kanilang mental health ang paglalaro ng basketball. Anila, sa tuwing sila ay naglalaro, nakakalimutan nila ang mga problema sa araw-araw na buhay, nababawasan ng stress at anxiety, napapaganda ang mood at napapalakas din ang kanilang social connection, confidence at mental resilience. Ayon sa panayam ng IFM News Dagupan kay University Coach Aldea C. Meneses, mahalagang tiyakin ang pagiging physically fit bago sumabak sa larong basketball upang maiwasan ang anumang problema o injury sa gitna ng laro. Dagdag pa niya, bilang isang coach, inuuna niya ang kapakanan ng kanyang mga players hindi lamang sa kompetisyon kundi maging sa kanilang training upang masigurong ligtas at handa ang bawat isa. Katawan ng bata kasi given na may limitation na kayang gawin ng isang katawan. So, we are pushing them through to go more, to do more, and to train more. Pero kapag na-reach na naman na yung learning plateau or execution plateau ng isang katawan ng isang bata, we are not going to pilitin pa na gawin mo yung ganito, gawin mo yung ganyan. Kasi kapag na-reach na ng bata kung ano yung kaya niyang gawin at pipilitin pa ng coach, ng trainer, gawin yung isang exercise or isang activity na para sa improvement daw, doon naman nagkakaroon ng injury or mayroon siyang tinatawag na muscle stretch na doon nakukuha yung mga severe injuries. Ayon naman kay Ivan Gabriel, isang basketball player, malaki ang naitutulong ng basketball sa kanyang mental health at sinisiguro rin niya na nasa maayos na kondisyon ang kanyang katawan bago maglaro. Oh yes po, ano po siya, stress reliever po siya for us po na basketball player. Yung laro po namin, inaayos lang po namin. Hindi po siya masyadong pinupush na sagad po sa sagad. Like, binibigyan po namin ng limits yung actions namin sa loob ng court para maiwasan po namin ang injury. Sa kabuuan, patuloy na nakikita ang basketball bilang hindi lamang sport kundi isa ring mabisang paraan upang mapanatili ang kalusugang pangkaisipan ng mga kalalakihan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM.